tara na, bukas na, baka di ka bumalik. Grabe naman si Tite. Diyan mo nakita pamasahe ha? Oo. Ay, sige te, grabe naman kayo. Siyempre, babalik naman ako. Nasaan na si Ima dyan? Andoon, masakit ang tuhod. Ah, may rayo manilukal lang yun. Hindi maka, di ba nasa rooftop ang labahan? Oo. Hindi siya makaakit panawagan sa kanyang Buti. tuhod. Hindi, kamusta naman doon? Kaya kinakasal. Tinatanong ka nga, sabi ko, naku, nag-aalaga ka ako ng mga ako, hindi na ako makaalis. Ilan yung anak nag-eetsa na, yung manugong nag-eetsa. Naku, talaga yung babae na yun, talagang hindi na pinagtahin ang katawan. Wala. Kailan nagkaedad na bagay. Ako nga, eto, nasa katatuti. Parito lang ako. Mabait yun, hindi ko Oo, napakabait na siya. hindi siya, Natuwa naman ako. Ngayon lang uli ako naka-sideline. Tinis. oo. Oo, Sa diba? pagkain naman hindi naman ano. Ibababa na nga yung kanilang washing para hindi na sa rooftop. Doon, dati naman doon yung sa garahe, kaya lang masikip eh.